Nagluto na naman ako sa bahay, pero hindi na naman kayo pumunta. Busy po kasi ako, marami akong ginagawa at saka may pinapagawa po ako, up and down. Yung 2 bubong nasa up, tapos yung 3 bubong nasa down. Naku, mukhang malaki-laki yung pinapatayo mo. Baka kulangin ka sa budget. Magsabi ka lang, ha? Ay, tama-tama po. Kulang yung pera niya. Pwede niyo po siyang pera man ng kahit 1.5 million lang. Katurok-turok ka na. Naglakit din na, kalat-kat na. Takan nyo, tagbunga kayo. Kaya ito, hindi magkalat-kat, yung kinagdakkiloy. Gumatanto nga tatibungan na atoy. Daman daw ating nagitikaruba ko na. Kasi nga talaga, hindi magkalat-kat ato yung kinagdakil dan. Oh, bilang to agad bulong natin ah. Uy, ang sipag naman ni Baak. Yan ang gusto ko sa lalaki. Good morning, Baak. Ang sipag mo naman. Kaya gusto kita eh. Mariosip, santi si mga babasit. Kailangan po para may pagkunan ng ulam. Hindi na kasi kinakaya ng budget. Ganun ba? Kinakapos ka ba sa budget? Baka matulungan kita. Nandito lang ako. Wag na po, nakakahiya naman. Tsaka wala naman po akong binubuhay. Ito naman. Huwag ka nang mahiya. Magkano bang kailangan mo? Napapabayaan mo na yung sarili mo. Tignan mo, ang payat-payat mo na. Lo, marami naman pong pagkain sa bahay. Nauubusan lang. Matakaw kasi yung mga kasama ko eh. Naku, kawawa ka naman. Eh di, kung nauubusan ka ng pagkain sa inyo, sa bahay ka na lang kumain. Nice. Pagluluto kita ng gusto mong putahe. Ano bang gusto mo? Isa lang po ang paborito kong ulam, yung pinakbet. Naku, magkakasundo talaga tayo. Kasi yan din ang paborito ko. Pak na pak, bet na bet. Eh ako, hindi mo ba bet? Pero di mo ni mama ni Mercedes. Napakbet na bet. Apo na yan. Bigbigat pa ilaing. Hi, Andres. Hello po. Tak. Ayos ah. Ang mukha tapan panunutin mo ng Andres, bungad mo pa lang, madain. Anak agasta-kasta. Alaing ka nga talaga. Kung talaga dito pa panunod ka. Nanggala kaya ako. Baak, ano ba yung sinasabi ni Andres? Hindi ko naiintindihan. Ang sabi ko po, bet na bet ka ni Baak. Di ba Baak? Di ba kahit? Ukis sa Andres, anya lang manibagbagamon, damdama, mamati ata. Huwag po kayong maniwala kay Andres. Loko-loko yan. Ay, huwag po kayo maniwala dyan. Nagsisinungaling yan. Loko-loko din yan eh. Parang wala naman sa itsura niya. Parang hindi naman siya gagawa ng masama. Nice. Siya nga pala, kaya ako pumunta dito. Nagluto na naman ako sa bahay, pero hindi na naman kayo pumunta. Busy po kasi ako, marami akong ginagawa at saka may pinapagawa po ako, up and down. Yung 2 bubong nasa up, tapos yung 3 bubong nasa down. Naku, mukhang malaki-laki yung pinapatayo mo. Baka kulangin ka sa budget. Magsabi ka lang, ha? Ay, tama-tama po. Kulang yung pera niya.
Pwede niyo po siyang peraman ng kahit 1.5 million lang para matapos na niya yung second floor. Bukis di sa pamandris, malis ka man ito. Surwam mo iti tao, ilumlumumit utang. Yung laki libagan. Talaga mo kailangan si Kwarta, di ba? Kulungan talaga. Naku, palabiro talaga yung kaibigan mo ha. Pero wag kang mag-atubiling magsabi sa akin ha. Tsaka uuwi na rin ako. Pagluluto kita ng pinakbet. Doon ka na sa bahay kumain ha. Bye, Baak. Uwi na yan. Baak, doon ka na lang kumain sa bahay ha. Pagluluto kita lang pakbet. Bye-bye, Baak. Nakasarak ka, George. Ate mo, pigsamang asar. Hindi mo, apekas dyan. Tamadag kalat katatog. Ito pa may up. Hindi na nagdadaktilan na magkalat katin. Kasi tigagbungan san, hindi pa nagkalat-kat. Dati karabukod ko ah. Burak sa mga naginom ni Rabina. Uy, sakto.